So what's up sa inyo mga sususoy? Ayan, so today is video mga soy. Ito na naman tayo again and again. Kung napanood nyo yung ating last upload na kasing last upload natin, yung araw-araw na gawain natin. Ayan. So kung napanood nyo na yan mga soy, sana panoorin nyo pa rin na yan. So mga soy, again and again, walang bago. Ayan, so meron bago. Ayan, yung buhok natin nagbago. Kita nyo naman yan mga soy. Labas na naman ng ating 5 piso dito. Ayan, so by the way mga soy, ang gagawin natin content ngayon, magre-rebat tayo mga soy sa mga kapangpangan na hugot. Ayan, so kapangpangan kasi mga soy sa mga Tagalog na hindi nakakaintindi ng kapangpangan, so try nating lagyan ng subtitle para magets nyo. So mga soy, sana magustuhan nyo itong video na to. Ayan, so maraming salamat pa rin sa mga nanonood ng ating mga video. Huwag sana kayo magsawa. Ayan, so mga soy, alam nyo naman kung nasan tayo, ha? Favorite place natin. Alam nyo naman kung saan tayo nagpe-place palagi. Bago yan. Ayan. So mga soy, sisimulan na natin to. Ipapakita na natin yung mga nagawa nating clip na pag-rebat natin sa mga girls. Ayan. So mga soy, let's go. Pagya ko nga yung asawa mo, kanyamanan nakawarto, kanyamanan ka pa ako. Nano ka no? Kanyamahanan ko kano kaya no? Ingay asawa ko. Kanyamanan ko sana. Kaso maluwalas na ka. Pagya ko nga yung asawa mo, kauli mo, mendilo na ako. Talaga, nung ingay asawa ko talagang paneka mandilo. Namburi mo. Eka mandilo. Pagya ko nga yung asawa mo, asahan mo, aldoldoma kaya pag... Ay ba, yan ako mamamiro. Aburi ko kasi, balap mamang kong kalami. Pagya ko nga yung asawa mo, mag-style daw tamo. Ay tana, style dog pa yung balo na. Bisake style cat pa. Pagya ko nga yung asawa mo, nakamanos plato. Kasi yakong kanan mo. O tiyan mo uburing manos pinggan? Ha? O tiyan mo uburing manos plato? Mo buri kaya rin ko menos plato. Karinda ka kanan. Pagya ko nga asawa mo, nakamangailangan ulam. Kasi ka ako musolve na ka. Ay dapo na ako kung mangailangan nulam. Sa bagay stu ko, jumbo tsaka kananda ka. Kanan o soy ko, yung sa baya may kanan. Pagya ko nga yung asawa mo, tsuka papasgul, tanggalan din na kamala. Ay no ko ne kasalese. Nung yaku mo rin nga yasawa mo, ala ka pa mampasbul, pamaligtad na ako. Pagya ko nga yung asawa mo, aldoldo, ala kang brief ka ako. Ay, dapo nakalibi na. Panay ko kanong alam brief kaya. Anong nga yasawa ko? Nagregla na ka kanya na, che? Pagya ko nga yung asawa mo, panayan doon na ka kwarto. Kasi ready na ako. Ay, dapo na. Luwaya naman palang alien ni. Nung ako naman nga yasawa mo, ala ka pa mang kwarto, lundaganda na ka. Pagya ko nga yung asawa mo, sumawa ka kay banyo. Lalo ka no, anak penggal naman kaya ka? At sumawa ko pag banyo, kaburo mo balo, tiyata mo magkwarto. So mga soy, kita nyo naman yun at napanood nyo naman yun yung part 1 natin. Yung mga rebat natin sa kapangpangan version. So
So mga soy, itong pangalawang ibibigay natin yung mga Team Honghang. Kung palagay ko napanood nyo yung mga, napapanood nyo yung mga babae na to, Team Honghang. So sila naman yung i-rebat natin. So shoutout sa inyo Team Honghang. Ayan, so mga idol ko rin yung mga to eh. So eto mga soy, bibigay ko na. Sana magustuhan nyo at mag-enjoy kayo. Watch this. Hoy, Baser! Bas ka ng bas! Kung mali mo na lang kaya ako, hindi nagbagong buhay pa ako. Ha? Nano ka no? Buriang ko na mo ka ba magbayo yabi? Ay ba? Pwede mo rin. Hoy, Basher! Ang lakas mo kaming i-bash. Parang di mo naman ako naging crush. Nano? Naging crush kaya ka no, Ana? Lago mo naman? Sura mo mo? Hoy, Basher! Ang lakas mong siraan ako. Parang di mo naman ako tinawag na baby mo. Nano? Inaos na kang baby? Ha? Diyan ka pala na kinaos baby. Pota, baby. Basher, wag mo muna kaming isipin. Isipin mo kung paano mo ako mamahalin. Nakpenggal naman? Isipan da ka pa? Kung makanalo da ka, buriyan. Ako naisipan to. Palo ko naman. Buri mo ko. Hoy, Basher! Alam mo ba natutuwa ako sa tuwing binabash mo kami? Oo, natutuwa ako kasi lagi ko nakikita pangalan mo sa timeline ko. Nalo ka no? May liya ka no? Uli nga akagit ning nagyukugin timeline na. Ba, nakpenggal naman? O tayo may buran. Hoy, Basher! Anong sinasabi mong kulang ako sa alaga? Try mo kasing alagaan ako para luminaw yung mundo mo. Nano? Ika sesen ko? O tulwaya ako'y sesen mo? Bang Anita takman may sese ko. Part 2. Yeah. Bad beats. Here we go. Hoy, Basher! Di mo ba alam? Kada bash mo, lalo ako nai-inlove sa'yo. Hoy, basher ka rin. Ha? Nano-nanong bababalo mong makanyan? Katsura mo muche? Mandilo ka pa? Basa-basawain. At lahat sasabay. Hoy, Basher! Ang lakas mong lait-laitin ako. Parang di mo naman tinitigan yung picture ko. Nano? Picture mo titigan kay? Asuelo mo naman bulbol. Tabalo naman tinakang bulbol. So ayun mga soya yan. So sana nagustuhan at nag-enjoy kayo sa ating panibagong content na naman. So mga soy, salamat sa inyo pa rin na panonood. Sana nagustuhan nyo yan. Like, share, comment, and subscribe nyo na rin yan sa Yang TV Manalili. So mega shoutout sa inyo lahat na nanonood sa atin. Hindi ko na kayo isa-isayin. So abangan nyo pa yung mga maibang abangan nyo yung mga iba nating may upload kung ano-ano pa yung mga magagawa nating content. So mga soy, sana nagustuhan niyo talaga yung mga nagawa nating content. Ayan, yung kapangpangan rebat. So, shoutout sa inyo sa mga girls na nirebat natin. So, kung mapapanood nyo to, ayan, sana mag-notice kayo sa akin. Ayan, so, Team Honghang at yung una nating nirebat, di ko alam, di ko makilala yun. So, shoutout din sa inyo, kapangpangan. Yan, basta kapangpangan, manyaman. Ayan, so so mga soya, once again, maraming salamat pa rin sa inyong panonood ng ating mga video. Sana huwag kayong magsawa
Ayan, so yung last upload ko, yung araw-araw gawain natin. Ayan, so sana mapanood nyo rin yon kung ano-ano yung mga ginagawa natin maghapon. Ayan, so mga soy, tsaka siya nga pala mga soy, Monday or Tuesday may bagyo na naman. So pray tayo palagi mga soy, huwag tayong makalimot na magdasal. So hindi niya tayo pababayaan. Sa ngayon mga soy, tignan nyo ang ganda-ganda ng panahon. Kita nyo yan, 'di ba? Ang ganda. So Monday to Tuesday na naman yata, may ulan-ulan na naman. Sana kahit ulan na lang, wag na yung malakas na hangin, wag lang yung kumukulog, kumikidlat. Kahit ulan na lang, kahit malakas na ulan, okay lang, basta wag lang umangin na malakas. Ayan. So kasi kung nanonood kayo ng balita mga soy, sa lagay ng panahon, 'di ba? Yung talagang parang tatama na naman sa Central Luzon. Ayan. So sana kung dadaan man siya, sana imalakas kahit ulan-ulan na lang, hindi yung hangin. Ayan. So basta lahat ng dadaanan ng bagyo, so pray lang tayo. Kahit hindi tayo dadaanan ng bagyo, mag-pray pa rin tayo mga soy. Huwag tayo makalimot magdasal, dahil siya lang ang talagang makakaano ng problema natin. Ayan. So mga soy, at sa mga may pinagdadaanan dyan mga soy, basta i-share nyo yung problema nyo. Huwag nyo sarilihin, huwag nyo solohin, dahil hindi tama yan natin, hindi maganda yan. So nakakasama yan. So kung may problema ka, may mga friends ka, i-share mo, huwag mong isolohin mga soy, dahil dyan nagsisimula ang pagka-depress ng isang tao. Ayan. So mga soy, maraming salamat once again Thank you sa nanonood ng mga video ko. Ayan. So salamat, and stay safe palagi, and God bless. Peace. Osoy ko